Matapos ang tagumpay na pag-atake ng mga Hapon sa Pearl Harbor noong December 7, 1941 ay sinundan ito ng sunod-sunod na pag-atake ng Japanese Empire sa mga kolonya ng Britanya, Dutch sa Southeast Asia, pati na ang kolonya ng mga Amerikano, ang Pilipinas, at iba't ibang isla sa Pacific na siyang tuluyan ng nag-trigger sa Pacific War. Ito ang kwento ng Japanese invasion sa British Malaya at Hong Kong, ang pagsisimula ng Japanese conquest sa Pacific at Southeast Asia. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abby Seth TV. Bago pa man sumiklab ang Second Sino-Japanese War, ang digmaan ng China at Japan ay nababahala ng Britanya sa patuloy na agresyon ng mga Hapon sa rehiyon. Kaya noong 1920s ay nagtatag ang Britanya ng naval base sa Singapore, ang pinakamalaking naval base ng mga Briton sa Asia. Napili nilang lugar dahil sa strategic location ito na nasa Malacca Strait, ang isa sa pinaka-importanting trade routes sa mundo, at para na rin madepensahan ng Britanya ang kanilang kolonya, ang British Malaya at Hong Kong. Kahit ganun pa man ay hindi gaanong kalakas ang naval base ng Britanya sa Singapore kung sakaling aatakihin ito ng Japan dahil nang sumiklab ang digmaan sa Europa noong 1939 ay ibinuhos ng mga Briton ang kanilang war resources sa Europe, at ayon sa kanilang Prime Minister na si Winston Churchill na hindi raw aatake ang Japan sa kanila sa mga panahong iyon, at kung aatake man talaga ito ay paniguradong madali lang nila itong matatalo dahil sa kanilang subok na imperyo. Itinalaga naman ng Britanya bilang Commander-in-Chief sa British Far East Command si Robert Brooke Popham para sa pagdepensa sa lugar, habang nasa ilalim naman ng kamay ni Lieutenant General Arthur Percival ang British Malayan Ground Forces sa rehiyon na merong 31 infantry battalions na mga bagong sundalo lamang na lahat ay walang experience sa digmaan. Higit sa lahat ay hindi sila na-train sa bakbakan sa kagubatan ng British Malaya at sa mga rubber plantations na inorganisa ni Percival sa 3 dibisyon na may kabuuang total na 88,600 na sundalo. Samantala, ang naval force naman ng Britanya sa lugar ay binubuo ng mga lumang barko nilang pandigma na sa panahon pa ng World War I. Kahit ganun pa man ay nadagdagan naman ito ng 2 bagong battleships, ang Prince of Wales at Repulse. Kasama na dito ang 4 na destroyers ng Britanya para sa proteksyon ng British Malaya at Singapore. Pero noong November 11, 1940, ang German cruiser at merchant raider na Atlantis ay nahuli ang British steamer na Automedon sa Indian Ocean, kung saan sakay sa barko ng Britanya ang mga papeles na para sana kay Air Marshal Robert Brooke Popham sa Singapore. Ang laman ng mga papeles ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga kahinaan or weakness ng base ng Britanya sa Singapore at kung paano ito palalakasin ni Popham. Kaya sa sumunod na buwan ng Disyembre ay pinadala naman kaagad ng mga Germans sa mga Hapon ang mga papeles na kanilang nakuha mula sa mga Briton. Sa sumunod na buwan at taon ng January 1941 ay kaya na ring i-decipher ng mga Hapon ang military code ng Britanya. Pero wala naman talagang planong umatake ang Japan sa Britanya sa mga panahong iyon dahil nakafocus na ang kanilang resources sa digmaan nila sa China. Pero sa parehong taon ng 1941, sa buwan ng July, ay nagsimulang ipatupad ng US ang kanilang embargo sa Japan, kung saan napaka-importante nito sa kanilang war machine at ekonomiya. Kung hindi ibabalik ng US ang mga pinapatupad nitong embargo, ay talagang mapipilitan ng Japan na umatake sa Britanya dahil sa mayamang rubber plantations nito sa British Malaya at langis at krudo ng mga Dutch sa Dutch East Indies para makuha ng mga Hapon ang kanilang mga kinakailangang resources.
Kaya sa buwan ng November ng 1941 ay sinimulan kaagad ng mga Hapon ang kanilang pagpaplanong pag-atake sa Southeast Asia para makuha ang kanilang mga kinakailangang resources. Ang kanilang plano ay sa Southern Thailand sila magsisimulang maglanding na susundan ng kanilang pag-advance sa kagubatan ng Malayan Peninsula at didiretso sa naval base ng Britanya sa Singapore na pamumunuan ni General Tomoyuki Yamashita. Samantala, ang diktador ng Thailand na si Phlaik Phibon ay nangako naman gagad sa Japan na magbibigay sila ng safe passage sa mga Hapon para sa invasion nito sa British Malaya. Pero nalaman ng mga Hapon na nakikipag-usap rin pala si Phibon sa mga Amerikano at Briton dahil nangangamba ang diktador ng Thailand na baka isa rin sila sa mga sasakupin ng Japan, na naging dahilan sa pagkawala ng tiwala ng mga Hapon sa mga Thai kung saan isinama na nila ito sa kanilang planong pananakop kung hindi tutupad ang Thailand sa kanilang pangako sa December 7, 1941. Kaya noong December 4, 1941, naglayag ang puwersa ng mga Hapon sa pamumuno ni Admiral Kondo mula sa Hainan Island sa China papunta sa Thailand para i-execute na ang kanilang plano. Makalipas ang 2 araw, nakita ng British reconnaissance sa mga barkong bandigma ng Japan papasok sa Southern Indochina papunta sa border ng Cambodia at Thailand. Pero pinabayaan lang ito ni Commander Popham dahil wala namang order sa kanya na umatake sa mga Hapon. Alas 11 ng gabi noong December 7, nagbigay na ng ultimatum ang Japan sa gobyerno ng Thailand na nagde-demand na dadaong na sila sa Thailand at binigyan lang ng 2 oras ang mga Thai para mag-reply, kung hindi ay tuturing na nilang kalaban ang Thailand. Pero hindi na mahanap ng mga Thai ang kanilang diktador kung nasaan ito or baka sa sobrang takot nito ay tumakas na ito sa Thailand. Kaya hindi makapagbigay ng reply ang mga Thai sa mga Hapon. Paglagpas ng 2 oras ay tumawid na ang puwersa ng mga Hapon na nasa Southern Indochina papunta sa Thailand at dumiretso sa bayan ng Aranyapparat sa Eastern Thailand. Samantala, ang 5th Division ng mga Hapon na sakay ng kanilang mga barko ay dumaong na rin sa Patani at Singura sa Southern Thailand. Samantala, ang isa pang dibisyon ng mga Hapon ay dumaong naman sa Cotabato sa British Malaya na sinalubong ng British Indian Division at isang malugong bakbakan kaagad ang naganap sa lugar. Lahat ng ito ay naganap 1 oras bago ang pag-atake ng Japan sa Pearl Harbor sa Hawaii. Alas 3 na madaling araw, napasok na ng mga Hapon ang Indian line sa Cotabato at sa parehong oras 17 Japanese bombers naman ang dumiretso sa Singapore at binomba nito ang lugar na ikinagulat ng mga Briton dahil sa bilis ng pangyayari at sabay-sabay na pag-atake ng mga Hapon sa iba't ibang lugar. Pagsikat ng araw ay nagsimula ng umatras ang Indian Division ng Britanya sa kanilang mga posisyon sa Northern British Malaya. Pagdating ng tanghali, pinirmahan naman kaagad ni Phlaik Phibon ng Thailand ang ceasefire at formal na binigyan ng permiso ang mga Hapon na gamitin ang kanilang bansa bilang base of operations ng Japan sa kanilang pananakop sa British Malaya at British Burma. Samantala, sa parehong araw ay inatake na rin ng mga Hapon na nasa Southern China ang British Hong Kong. Binomba ito ng binomba ng mga Hapon gamit ang kanilang bomber planes at binarikada ni Vice Admiral Niimi Masaichi ng China Fleet ng Japan ang nakapalibot na karagatan sa Hong Kong. December 9, 1941, nalaman ng mga Hapon na naglalayag ang British battleship na Prince of Wales at Repulse sa South China Sea papuntang Hong Kong. Kaya sa sumunod na araw, December 10, sinalubong ito ng Japanese aircraft para palubugin. Binago naman kaagad ng mga Brito ng kanilang ruta pabalik sa Singapore nang makita nila ang mga Japanese bombers. 1 oras ang makalipas ay inulan na ng Prince of Wales at Repulse ng mga bomba mula sa mga Japanese bombers. 2 oras na makalipas, lumubog ang 2 pinakabagong battleships ng Britanya kasama ang karamihan sa mga manlalayag dito sa karagatan ng South China Sea. Samantala, ang ground forces ng Japan sa Northern British Malaya mula sa Patani, Thailand ay tuloy-tuloy ang pag-advance hanggang noong December 13 nang makasalubong nila ang Indian Division ng Britanya na dumidepensa sa Malaya-Patani Road. Kaya isang madugong bakbakan kaagad ang naganap sa lugar, pero madaling tinalo ng mga Hapon ang mga Indiano
kung saan napakarami ng casualties nito at napilitang umatras pa south ang mga Indians na patuloy na namang hinahabol ng mga Hapon. December 11, 1941 ay nakatawid na sa Thai-Malaya border ang Japanese tanks at tuloy-tuloy na nag-advance pa south hanggang sa marating ng mga Hapon ang bayan ng Jitra ng hating gabi sa British Malaya na dinidepensahan ng Combined British at Indian Division ang lugar. Alas 6 ng umaga ay napasok na ng mga Hapon ng bayan dahil sa dami ng kanilang tangke na umatake sa lugar. Alas 7 ng gabi nagbigay na ng utos si General Percival na umatras na ang lahat ng kanilang puwersa sa lugar at dumiretso sa bayan ng Goron. Sa tindi ng bakbakan ay halos maubos ang buong Indian Division ng Britanya sa lugar. Bumagsak naman kaagad sa kontrol ng Japan ang buong Northern Malaya at sinimulan kaagad ang pag-advance ng mga Hapon pa south sa Malayan Peninsula. Papunta sa kanilang objective ang pinakamalakas na naval base ng Britanya sa rehiyon, ang siyudad ng Singapore, kung saan ipapakita ng Japan sa British Empire kung gaano kalakas at gaano kamakapangyarihan ang imperyo ng mga Hapon sa digmaan. Hanggang dito na lang muna at sa susunod na video ay pagpapatuloy natin ang sunod-sunod na pag-atake ng Japan sa iba't ibang parte ng Southeast Asia, partikular sa Pilipinas, matapos ang kanilang pag-atake sa Pearl Harbor. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.